buhay sa inyo. Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Ang ating tatalakayan ngayon ay tungkol pa rin sa chapter 1 ng Social Psychology in Evolutionary Adaptation and Human Characteristic. So, bago tayo magsimula, disclaimer po muna na ang lahat ng aking sasabihin ay ayon lamang sa aking pagkakaintindi bilang isang studyante ng psikolohiya. At ang lahat ng sanggunian ay matatagpuan sa baba. So, kung ating susuriin ang pamagat na evolutionary adaptation and human characteristic, um, ito yung nagpapakahulugan na ang katangian ng tao at ang kanyang pakikisalamuha ay bunga lamang ng kanyang nakaraan. Oh, parang may ka ng iyong, pa, ng iyong boyfriend or ng ex mo. <laughs> so, in short, basta ang iyong, ang mga katangian ng, ng, ng tao, yung karakteristik ng tao, at ang kanyang paano siya nakikisalamuha ay e bunga lang din ng kanyang mga pinasa sa kanya ng kanyang mga ninuno. At ang mga human characteristics natin, katulad ng physical appearance natin, yung mga emosyon natin, ay may kinalaman sa mga naipamana sa atin ng ating mga ninuno. So, paano nga ba tatalakayan natin yan sa mga susunod na slides natin? Tara, simulan na natin so Ayon nga sa uh, mga nas, na, natalakay kong mga video, yung tungkol sa Lewin's equation o si um, na, na, ginawa ni Kurt Lewin ay ang pag-aasal o pag-uugali behavior ng isang tao ay ma malalaman sa yung tao mismo at yung kanyang nasa paligid. Kung baga kung ano yung kinikilos ng tao ay umaayon sa mismong personalidad ng tao at ng kanyang paligid. Dahil ang sabi nga dito na ang tao o yung person ay may kanyang-kanyang katangian at ito ay may kumbaga inborn sa kanya ang pakikipagsalamuha o pakikihalubilo. Kumbaga, talagang taglay na ng isang tao ang pakikipagsalamuha at pakikipaghalubilo. Anong halimbawa nito? Sa ang sanggol kapag ipinangana ay nakakakilala ng mukha ng tao at tumutugon sa boses nito. Samantalang ang mga bata ay natututo ng wika at nakikipagkaibigan. Ang mga kabataan ay nagkakaroon ng interes sa sex at nakata nakatakdang umibig. So, hindi nyo maiiwasan. Sad to say, hindi nyo po maiiwasan ang pag-ibig. <laughs> at sabi nga dito, karamihan sa may mga sapat na gulang ay mag-aasawa at may mga at magkaka anak. So hindi lahat, nang no? karamihan na lang. At ang karaniwan sa atin ay natututong makisama sa iba't ibang tao. Um, bilang tao, tayo ay naghuhubog sa pamamagitan ng ating human evolution at ang ating mga genetic codes ay nilalaman ng mga specialized social skills para tayo ay mag-survive. Um, ang halimbawa nito yung pagkakaroon ng alisto ng mata, lakas ng katawan, at maiwasan ang mga sakit. At, um, at ang mga ito ay para tayo ay makasurvive at makilahok sa gawaing panglipunan. At uh, Halimbawa nito is natututo tayong humusga, uh humusga upang malaman natin agad kung kailangan ba niya ng tulong o hindi niya kailangan ng tulong o kailangan natin umiwas sa mga bagay para mailigtas ang sarili natin. Sabi nga dito na ang mga jeans ay minana natin, yung mga jeans na yon na special na uh, may nilalaman ng mga specialized social skills ay minana pa natin sa ating mga ninuno at naipapasa pa natin sa mga susunod nating mga henerasyon. At ang um, ang ating pagkakaroon ng kakaibang mga social skills ay ang pagda, ay dahil ang pagkakaroon natin ng may malaking otak at social intelligence na wala sa ibang mga hayop at uh, yun nga, nabanggit ko nga na ang evolutionary adaptation ay umuuma o nagsasabi na ang human nature, ang kalikasan ng tao at ang social behavior ay bunga ng ating evolutionary past. Kasi um, ayon sa evolutionary theory, yung pagsinabi nating fitness o yung na kung naririnig nyo yung survival of the fittest, ang, um, ang pagkakahulugan nito ay ang pagkakaroon ng mga characteristics kagaya ng mga pag sa mas mataas na rate kaysa sa iba. Kung baga, um, kung sino yung mas malakas, kung sino yung mas agresibo na makipagmate, ay siya yung nakakapag-produce uh, ng mas maraming uh, anak niya at napaparami niya ito. So, kagaya daw naman daw noong um, emotion natin ng pagiging selosa, Um, kumbaga yung mga lalaki na may mga, mas malakas yung kanilang desire sa pagsiseles yung emotion na pagsiseles is um, napoprotektahan nila yung kanilang mga gusto nilang maging mate para doon magreproduce ng kanilang mga uh, anak nila. So, kumbaga uh, itong mga katangian ito na ay um, nagiging dahilan para magkaroon ng survival yung kanilang mga genes at maipasa pa nila yung kanilang mga katangian na ito. O, so, at ayon din sa survival uh, survival theory at ayon sa evolutionary theory, uh, may dalawang fundamental na motivasyon ng evolutionary adaptation. Ito yung self-concern at other concern. Pag sinabi natin self-concern, ito yung concern natin sa sarili natin at sa malalapit nating mga mahal sa buhay, yung pamilya natin, kaibigan natin, mga anak natin. So, yun yung concern natin, yun yung pinoprotektahan natin, at pag sinabi natin at yung pinoprotektahan natin, at yung motivation natin para um, mag-survive tayo at pag sinabi naman natin, other concern, ito yung mga uh, social situation natin ito yung uh, motivation para mapabilang sa isang grupo matanggap ng grupo, at matanggap ng iba na no, nasa loob ng grupo na yun so dito lang po natatapos ang ating talakayan. So, abangan ang mga susunod na talakayan para sa pagpapayabong ng kalaman. Like, share, subscribe, at comment sa baba mga katanungan kayo. Kung nais nyo hiramin ng slides ko, uh, maaari nyo akong i-email sa manggeraprecious at gmail.com at huwag mahiyang magtanong kay Mami Precious. Malay nyo, alam ko ang kasagutan at makatulong sa inyo. Paalam!